Barangay Love Stories. Love Stories. Walang nanay ang nanaisin na lumaki ang kanyang mga anak na hindi buo ang pamilya. Matitiis niya ang pananakit at panloloko ng kanyang asawa para lang manatili silang buo at magkakasama. Ikaw kapuso, hanggang saan ang kaya mong tiisin para lamang manatili kayong buo ng iyong pamilya? Dear Papa Dudut, kung ang haligi ng tahanan ay handang maging matatag at magbanat ng buto, maibigay lamang ang pangangailangan ng pamilya, ang ilaw naman ng tahanan ay handang gawin ang lahat ng sakripisyo at tanggapin ang sakit, mapanatili lamang ang liwanag sa tahanan at makitang buo ang pamilya. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Chari. Isa akong online seller, 32 years old at may 2 anak. Dito ako nakatira sa mga magulang ko sa Camarines Sur. Pareho na silang matanda at pareho ring mahilig makinig ng radyo. Sa kanila ko talaga na-discover ang inyong programa na Barangay Love Stories. Si Mama rin ang nagsuggest na sumulat ako sa inyo para magbahagi ng aking kwento. Papa Dudut, alam ko na medyo tipikal ng nangyayari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pero kagaya ng ating mga kabarangay na nagpapadala ng sulat sa inyo, ay gusto ko ring maging inspirasyon itong kwento ko at makapag-iwan ng aral sa mga nakikinig ngayon. Bago kami nagpakasal ng asawa kong si Steven, ay napakarami na po naming pagsubok na pinagdaanan, Papa Dudut. Mga pagsubok na madalas ay paulit-ulit na lamang. Hindi ko nga alam kung pagsubok pa ba talaga yon o hindi na. Dahil parang mga senyales na yon na dapat noon pa lamang ay bumitaw na ako. Sa college nagsimula ang relasyon namin ni Steven. Sa unang taon, Papa Dudut, ng aming pagsasama ay doon po nagkaroon ng mga pagsubok. Dahil parang mga senyales na yon na dapat noon pa lamang ay bumitaw na ako. Sa unang taon pa lamang ay ilang beses na kami nag-away at muntikan nang maghiwalay nang dahil sa pambababae niya. Pero dahil mahal ko siya ay palagi ko siyang pinapatawad sa tuwing sinusuyo na niya ako. Hanggang sa makasal na nga kami at bumuo ng pamilya. Sa unang taon namin bilang mag-asawa ay naging maayos naman ang lahat hanggang sa magkaroon na kami ng 2 anak, Papa Dudut. Doon ay muling nagsimulang bumalik ang pambababae ng asawa ko. Pero baka matagal na rin niya akong ginagawa yon, Papa Dudut. Baka noon ko lang din talaga siya nahuli. Ano bang problema mo, Chari? Bakit bigla ka nalang sumusugod malapit doon sa pinagtatrabuhan ko? Pinuntahan mo pa ako sa restaurant na yon. Bakit? Masama na bang puntahan ng asawa ko ngayon? Hindi, pero sana hindi ka gumawa ng skandalo doon. Hindi ako mag-eskandalo kung hindi ko kayo mahuhuling naglalandian ng maharot mong kaopisina. Ayan ka na naman eh. Pinagbibintangan mo na naman ako. Pagbibintang pa rin ba ang tawag kahit may hawak na akong ebidensya ng pambababae mo? Tama na nga. Magpahinga na lang tayo dahil pagod ako sa trabaho. O tapos ngayon tatalikuran mo na naman ako? Iiwasan mo na naman ang topic na to kapag nahuhuli na kita? Huwag na kasi natin palakihin to, Chari. Wala lang naman kung ano yung nakita mo sa amin. Wala lang? Kahit nabasa ko sa mga chat nyo kung paano kayo maglandian na dalawa? Eh bakit kasi naikialam ko sa Facebook account ko? So ngayon, kasalanan ko pa na naiwan mong nakalogin sa laptop ko ang account mo? Kaya nabasa ko ang real-time landian chat nyo ng babae mo? Kung paano kayo magpalitan ng mga I miss you at I love you kahit nasa loob lang kayo ng opisina nyo? Pasalamat ka nga't hindi ko diniretso sa HR tong issue na to eh. Dahil sigurado ako na pareho kayong mawawala ng trabaho. Ay, okay, fine, sorry na. Itigil na natin ang usapan at pag-aaway na to dahil naririndi na ako sa'yo. Kung naririndi ka na sa bunganga ako napapagod na ako sa panggagago mo sa akin ng paulit-ulit. Hindi ba tayo mag-asawa, babaero ka na? Ngayong kasal na tayo at may 2 anak, hindi ka pa rin nagbabago. Ano bang akala mo sa akin, Steven?
kaya gusto mong mangyari ngayon? Ang maghiwalay na tayong dalawa! Iiwan mo ako? Aalis ka ng bahay na to? Oo! Dahil sobrang nakakapagod ka na! Nakakasawa na yung ganitong paulit-ulit natin pinag-aawayan! Kaya mabuti pa siguro umalis na lang kami dito ng mga anak natin! Chari, saan ka pupunta? Mag-iimpake na ako ng mga gamit ng anak natin! Isasama ko sila sa pag-alis ko! Bahala ka sa buhay mo, leche ka! Chari, bumalik ka dito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Chari, ano ba? Papa Dudut, matagal ko nang pinaghihinalaan na may kakaiba sa katrabahong babae ng asawa ko. May iba kasing katrabaho si Steven na nasa friend list ko sa Facebook. At may nakikita ako mga uploaded pictures nila sa opisina o kapag kumakain sila sa labas ng magkakasama. Napansin ko kagad na palaging katabi ni Steven ang kaopisina niyang babae na kabit niya. Hanggang sa nahuli ko na nga na totoo ang lahat ng hinala ko nang makita ko yon sa Facebook account niya. Hindi ko po ugaling mag-check o makialam ng mga personal na gamit ng asawa ko, Papa Dudut. Pero ng araw na yon ay nagkataon lang na nahuli ko siya dahil ginamit ko ang laptop namin para sa isang project ng anak ko. Nakalagin ang Facebook account niya doon at kitang-kita ko ang pagchat-chat nila sa isa't isa ng babae niya. Nabasa ko noon na sabay daw silang magla-lunch sa isang malapit na kainan sa opisina nila. Hindi na ako nagdalawang isip na sumugod sa lugar na yon, Papa Dudut. At nakita ko nga silang dalawa na magkasama at masayang sabay na kumakain doon. Nagawa kong sampalin ng babae ni Papa Dudut. Pagkatapos na naging pagtatalo namin ni Steven ay kaagad kong inimpake ang mga gamit namin ng dalawa kong anak. Pinigilan pa ako ni Steven na umalis ng bahay namin pero nagmatigas ako at iniwanan ko siya. Sinundo ko ang dalawang anak namin sa school bago ko umuwi ng bahay ng mga magulang ko. Hindi yon ang unang beses na umuwi ako ng dahil sa pagkatalo naming mag-asawa. Kaya hindi na nagulat sina Mama at Papa nang sabihin ko ang mga nangyari sa amin ni Steven. Pumayag naman sila na doon kami tumira ng mga anak ko ng ilang araw, Papa Dudut. Bingi ka ba? Hindi mo ba naiintindihan ang sinabi ko? Ayaw ka na nga makita ng anak ko, kaya umalis ka na dito sa harap ng pamamahay namin. Mama, nakikiusap po ako sa inyo. Kahit sandali ko lang po makausap si Chari. Hihingi lang po ako ng sorry sa kanya. Steve, wag kang lalabas para kausapin yung lalaking yan. Pero ilang araw na rin po siyang hindi nakikita ng mga anak namin. Uy, ano naman? Paggising ng mga bata, ipapahatid ko sila sa bahay ng asawa mo para magkita-kita sila. Pero ikaw, ayokong kakausapin mo yung lalaki na yan. Bakit naman po, Mama? Anong bakit? Akala mo hindi ko alam yung ganyang mukha mo? Ngayong nakalipas na ang ilang araw, sigurado ako na wala na kagad yung galit na nararamdaman mo dahil sa panloloko ng tarantado mong asawa. Mama, wag niyo naman po siyang pagsalitaan ng ganyan. Oh, ayan na nga ba sinasabi ko eh. Lumalambot ka na naman, Chari. Wala pa nga isang linggo mula nung mahuli mo yung asawa mo na may ibang kinalolokohang babae, balak mo na kagad patawarin? Mag-uusap lang naman po kami. Mag-uusap? Ay naku, Chari ha! Huwag mo akong dinadaan sa pakunwa-kunwari na mag-uusap lang kayong dalawa. Pasalamat nga yung lalaki na yan at wala dito ang papa mo eh. Kung hindi ay nako, uuwi yan sa mami niya na may black eye na naman. Chari, mahal! Alam kong nandyan ka! Kausapin mo naman ako, please! Chari, nagsisisi na ako sa kasalanan ko. Hindi na talaga ako uulit. Makulit talaga yung tarantadong asawa mo na yan ah. Ma, sabi nang wag niyo pong murahin ang asawa ko. Asawa ko pa rin po siya. Uy, totoo naman ang sinasabi ko. Nakakahiya sa mga kapitbahay natin ang ginagawa niyang eskandalo. Alam na alam pa naman nila na babaero yung asawa mo. Kung bakit naman kasi hindi ka nakikinig sa amin ng tatay mo eh. Sinabi na namin sa'yo na wag mong pakakasalan ng lalaking yan dahil nga… Hoy, Chari! Abi, saan ka mapupunta? Sa labas po ng bahay. Kakausapin ko lang po ang asawa ko sandali. Ay, ewan ko sa'yo babae ka. Kanino mo ba naman ay ang katigasan ng ulo mo at katangahan ng puso mo? Bahala ka nga sa buhay mo! Papa Dudut, naiintindihan ko naman ang reaksyon ni Mama dahil sa ginawa sa akin ni Steven.
Hindi nga kasi yon ang unang beses na umuwi ako sa bahay nila ni Papa pagkatapos naming mag-away ng asawa ko. Kagaya nga ng sabi ni Mama, ilang ulit din nila akong pinapaalalahanan ni Papa noon bago kami magpakasal ni Steven. Naging witness kasi sila kung papaano at ilang beses akong nasaktan ni Steven noong magkarelasyon pa lamang kami bilang magkasintahan. Mabait lang talaga ang mga magulang ko kaya kahit na hindi nila gusto si Steven para sa akin ay hinahayaan pa rin nila ako na makasal sa asawa ko. Ayaw naman daw kasi nilang maging kontrabida sa buhay ko at kontrahin kung anuman ang gusto ko talagang gawin. Kaya naman sinusuportahan pa rin nila ang mga bagay na magpapasaya sa akin tulad ng pagpapakasal ko noon sa lalaking mahal ko. 2 linggo din kaming tumira ng mga anak ko sa bahay ng mga magulang ko, Papa Dudut. At sa mga linggo na yon ay halos araw-araw akong sinusuyo ni Steven para magkaayos ulit kaming dalawa. Kung ang mga magulang ko lang ang masusunod, ayaw nila akong pabalikin pa kay Steven. Kaya naman daw nila akong tulungan na suportahan ng pag-aaral ng mga anak ko dahil wala akong trabaho ng panahon na yon. Pero dahil ayoko rin na lumaki ang mga anak ko na sira ang kanilang pamilya, ay pumayag na ako na magkabalikan kami ni Steven. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nalaman ko mula sa isang katrabaho ni Steven na nag-resign na raw sa kumpanya nila ang kabit ng asawa ko. Nahiya siguro kasi kumalat din sa opisina nila na isa siyang kabit. Pinakita naman sa akin ni Steven na wala na siyang ibang kinakalokohan na babae dahil binigay niya ang password ng mga social media account niya sa akin. Pero dahil hindi ko nga ugali ang makialam ng mga personal na gamit niya ay hindi ko rin yon sinubukan na i-check pa. Siguro ay natatakot lang din ako na baka may iba pa akong makita at malaman kapag chinek ko ang social media account niya. May ilang buwan na lumipas noon na naging maayos naman ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Hanggang sa kinailangan siyang ipadala ng kumpanya nila sa Dayangdang, Naga, Camarines Sur. At doon daw muna siya magtatrabaho sa loob ng 3 buwan. Sinabi ni Steven sa akin na doon muna siya uuwi pansamantala sa bahay ng mami niya dahil mas malapit yon sa pagtatrabahuhan niya. Pero dahil hindi pa buwabalik ang buong tiwala ko sa kanya, sinabi ko na sasama kami sa kanya ng mga anak ko. Nagkataon naman na bakasyon na sa school ng mga anak namin kaya maisasama ko sila. Pumayag na rin po si Steven sa gusto kong mangyari, Papa Dudut. At kahit na hindi ko talaga kasundo ang mami niya ay lumipat muna kami doon kasama ang mga anak namin ng asawa ko. Eto ang kape mo, mahal. Salamat. Hindi ka pa ba malilate sa opisina ng ganitong oras? Hindi ba 8 AM ang pasok mo? Magsi 7:20 na sa orasan natin, oh. Hindi pa, mahal. Malapit lang kasi talaga dito yung opisina namin. Pwede pa nga kitang sabayan mamaya sa paliligo mo eh. Sira! Mag-almusal ka na nga lang dyan para hindi ka maghabol ng oras mamaya. Chari! Ikaw ba ang naglaban nitong kumot at punda ng mga unan ko? Opo, Mami. Nakita ko po kasi yan kahapon na nakatambak sa labahin. Kaya sinabay ko na po sa mga nilalaban ko. Ano bang sabon ang ginamit mo dito at nangangati ang balat ko nang nilagay ko dito sa higaan ko? Yung kasama po sa ginrocery ko nung isang araw. Hindi naman po ako nagpapalit ng sabong panlaba. Eh bakit yun ang ginamit mong panglaba dito sa kumot ko at mga punda ng unan? Yun po kasi ang palagi kong ginagamit kahit dati pa. Hindi mo ba alam na ayoko sa sabon na yon? Makati sa balat! Tapos wala pang bango na naiiwan sa mga gamit na nilalabhan. Pasensya na po, Mami. Hindi ko po alam. Sa susunod kasi, huwag kang basta-basta nakikialam ng mga gamit dito. Nakakalimutan mo yatang hindi mo naman bahay to. Mami, hindi naman po alam ni Chari na allergic pala kayo sa sabong panlabang ginagamit niya. Hindi ako allergic doon. Pangit lang talaga ang sabon na yon. Nakita nyo ba na may ganong sabon dito sa bahay? Di ba wala? Dahil nga hindi maganda talagang gamitin nyo na panlaba. Kita mo nga oh, hindi man lang kumapit dito sa nilabhan ng asawa mong amoy ng sabon.
Amoy kulob at parang hindi naarawan. Hayaan nyo na po yan, Mami. Kung gusto nyo po, ibibili ko na lang po kayo ng bagong kumot at punda ng mga unan. Wag na! Hindi na kailangan. Lalabang ko na lang ang mga to. Kung bakit naman kasi ang daming pakialamera dito sa bahay ko. Oh, pagpasensya mo na lang muna si Mami. Alam mo naman na maselan talaga yun pagdating sa paglalaba. Ano pa bang magagawa ko? Dito tayo nakatira sa kanya ngayon eh. Sabi ko naman kasi sa'yo, doon na lang tayo sa bahay natin kasama ang mga bata. 3 buwan lang naman ako sa bagong bukas na opisina namin. Uuwi din naman ako tuwing weekend para makasama kayo ng mga bata. Ah, hindi. Gusto ko pa rin yung nababantayan kita. Mahirap na kasi baka malingat lang ako ng konti. May haliparot ng higad ang kaagad na dumikit sa'yo. Naglipa na pa naman dito sa paligid ang mga linta at ahas na mahilig dumikit at pumulupot sa mga lalaking may asawa na. Papadudot, noong nakilala ko ang mami ni Steven ay ramdam ko kaagad na hindi ako nito masyadong gusto. Matagal na itong byuda at solong anak lamang nito ang asawa ko. Mas sumumapa ang pakikitungo nito sa akin noong bumukod na kami ng bahay ni Steven pagkatapos naming ikasal. Inisip ko noon na baka hindi gusto ng mami ni Steven dahil ayaw nitong mamuhay ng mag-isa. Pero syempre gusto rin ni Steven na may solo kaming bahay. Kaya kahit nagtatampo ang mami niya noon, ay tinuloy pa rin niya ang plano na kumuha ng bahay na para sa amin. Mabait naman si mami sa mga anak ko, Papa Dudut. Mula nga nang tumira muna kami sa kanila ni Steven dahil mas malapit yon sa trabaho niya ay palaging ini-spoil ni mami ang mga anak ko. Bibigyan niya ito ng laruan, mga pagkain na gusto ng mga bata. Hindi ko naman masaway si mami dahil baka masamain pa nito ang sasabihin ko. Karamihan kasi sa ibinibigay nito sa mga anak ko ay mga junk foods, Papa Dudut. At yun ang pinakaayaw ko sa lahat na kinakain ng mga bata. Kaya kay Steven ko na lang pinapasabi ang gusto kong iparating sa mami niya. Sa unang buwan namin doon ay wala akong naging masyadong problema maliban sa mami ni Steven. Nabubuo na rin muli ang tiwala ko para sa asawa ko. Kaya nga lang kung kailan naman magiging maayos na ulit ang relasyon naming dalawa noon, ay saka naman ako may mapapansing mali sa asawa ko. Gising pa pala ang maganda at sexy kong misis ah. Pakis nga ako sa mahal ko. Pwede ba, Steven? Umayos ka nga! Alam mo ba kung anong oras na? O bakit? Sira ba ang lahat ng orasan natin dito sa bahay? Makipag-usap ka sa akin ng maayos, ha? Kung hindi, sasampalin kita para matanggal yung kalasingan mo. Eto namang mahal ko, masyadong mainit ang ulo. Paano hindi iinit ang ulo ko? Madaling araw na, Steven! Nag-text naman ako sa'yo kanina na malilate ako ng uwi, di ba? Oo, pero isang text lang yon at hindi mo na sinagot pa ang mga teksto tawag ko sa'yo. Nag-overtime nga kasi ako kaya inabot na kami ng halos madaling araw doon sa trabaho. Pwede ba? Huwag mo nga akong gawing tanga. Overtime na hanggang madaling araw, tapos uuwi ka ng lasing dito sa bahay? Sa nag-i-ambos namin pagkatapos namin mag-overtime kaya hindi na ako nakatanggi. Bakit hindi ka man lang nag-message sa akin na sa inuman pala ng alak ang diretsyo nyo pagkatapos ng overtime nyo? Nalobat ang phone ko kaya hindi na ako nakapag-text. Ang dami mong dahilan pero lahat naman hindi ka panipaniwala. Anong gusto mo sabihin ko? Kapag sinasagot ko ang tanong mo, nagagalit ka. Kapag naman hindi ako sumagot, mas nagagalit ka. Gusto kong sabihin mo sa akin kung ano ang totoo. Sa'yo nga ang totoo, Chari. Nag-overtime ako sa trabaho kaya na-late na ako ng uwi. Dami mo sinasabi. Palagi mo na lang sinasabi na nag-overtime ka, pero sa mga payslip na binibigay mo sa akin, wala namang lumalabas na may binabayarang overtime sa'yo! Ano yon, Steven? May nakahiwalay ba na payslip para dyan sa sinasabi mong overtime mo? Hoy! Ano ba yung mga pagsisigawan yung dalawa talagang sa madaling araw niyo pa ginagawa? Hindi na kayo nahiya sa mga kapitbahay, lalo ka na, Chari! Ang lakas-lakas ang bunganga mo! Eto po kasing anak nyo. May overtime daw sa trabaho pero umuwi na naman ng lasing. Ano naman kung umuwi ng lasing yung anak ko?
ko. Pero naman niya ang ginagamit niya pambili ng alak niya. Ang point ko lang naman dito, Mami, overtime po ang paalam sa akin ni Steven. Overtime sa trabaho at hindi sa inuman. Eh bakit mo ako pinagtataasan ng boses, babae ka? Wala kang karapatan na sigaw-sigawan ako dito sa loob ng pamamahay ko, ha? Hindi ko po kayo sinisigawan. Pinapaliwanag ko lang po sa inyo ng mas malinaw ang nangyayari sa aming mag-asawa. Ikaw ang hindi nakakaintindi dyan sa sinasabi mo. Sariling pera ng anak ko ang ginagastos niya kaya wala kang karapatan na makialam sa kanya. Mami, tama na po yan. Magpahinga na po kayo at hayaan nyo na lang po kami ni Chari dito. Yang asawa mo eh. Akala mo kung sino? Sige na po, Mami. Pumasok na lang po ulit kayo sa kwarto nyo. Baka po magising pa ang mga bata dahil sa ingay natin tatlo. Pagsabihan mo yung asawa mo, Steven. Wala na sa lugar ang mga sinasabi niya. Akala niya yata senyorita siya rito sa pamamahay ko? Hindi na nahiya sa mga kapitbahay? Buiset! Papadudod, sa tuwing mag-aaway kaming mag-asawa ay palaging umiiksena sa amin ang mami ni Steven. Lalo lang tuloy gumugulo ang lahat dahil si Steven ang kinakampihan nito kahit ang asawa ko naman ang may mali. Siyempre si Steven ang anak at ayaw ni mami sa akin. Ako tuloy ang madalas na nakakawawa sa loob ng bahay ni mami. Kasi kapag pinagtutulungan nila ako ay hindi na ako masyadong makasagot sa kanilang dalawa. Si Steven lang naman ang gusto kong makausap pero palaging umiiksena si mami sa amin, Papa Dudut. Palagi po niyang pinamumuka na wala ako sa sarili kong pamamahay. Hindi na nga rin ako makakilos ng maayos lalo na sa mga simpleng gawaing bahay. Tapos hindi ko rin makausap pa ng maayos ang asawa ko. Mami sa akin na pera ni Steven ang bubuhay sa pamilya namin. Dati naman ay may trabaho ako, Papa Dudut, pero mula nang ipanganak ko ang bunso namin ni Steven ay pinakiusapan niya akong huminto sa pagtatrabaho at asikasuhin na lamang sila ng mga anak ko. Ayaw ko talaga sanang gawin yon dahil gusto ko na may sarili pa rin akong pera. Pero dahil naging mapilit ang asawa ko sa pakiusap niya ay sumunod na lamang ako sa gusto niyang mangyari. Pero hindi ko po inaasahan na ang pagiging housewife ko pa pala ang magiging dahilan para maliitin ako ng mami ng asawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mas lumala na nga po ang away namin mag-asawa sa paglipas pa ng mga araw. Halos araw-araw na kasing umuwi ng madaling araw sa bahay si Steven. Hanggang sa mahuli ko na naman siyang may ibang babae na kinakalokohan. Hapon yon nang maisipan kong puntahan si Steven malapit sa pinagtatrabahuhan niya. Sinama ko pa ang dalawang anak ko para makapasyal na rin kami at maiwasan ang stress na ibinibigay ni mami sa akin sa bahay. Nabanggit ni Steven ang address noon ng kanilang opisina kaya nagstay kami ng mga bata sa malapit na kainan doon. Pero ang hindi ko inaasahan ng panganay ko pang anak na 11 years old ang makakakita kay Steven na may kaakbay na isang babae habang naglalakad. Hindi ko sila sinugod, Papa Dudut, at sobrang pinigilan ko ang sarili ko na gumawa ng gulo. Dahil na rin sa kasama ko ang mga anak ko ng oras na yon. Pero malakas kong sinigaw ang pangalan ng babaero kong asawa para makuha ang atensyon nila ng babae niya. At nang lumingon sila sa amin at makita ako ni Steven, kaagad na ako naglakad palayo at sumakay na kami ng tricycle ng anak ko. Umuwi kami sa bahay ng mga anak ko, Papa Dudut, at mabilis kong inimpake ang mga gamit namin habang si Mami ay paulit-ulit na nagtatanong noon kung bakit daw ba kami aalis. Sinabi ko na nahuli ko na naman si Steven na may ibang kinakalokohang babae. Sinabi pa ni Mami na baka kaibigan o kaopisina lang daw yon ni Steven. Sinabi niya rin na kung aalis daw ako ay iwan ko raw sa kanya mga bata. Siyempre hindi ako pumayag, Papa Dudut, at tumuloy na kaming umalis na mga anak ko at dumiretso kami sa bahay ng mga magulang ko. Sinabi ko na naman sa'yo na huwag mo nang balikan ng lalaking yan dahil hindi na magbabago yan. Nangako naman po kasi si Steven na hindi na siya uli
beses na bang napako ang mga pangako niya sa'yo? Napakatarantado talaga ng asawa mong yan, Chari! Huwag lang talaga makapunta-punta yan dito sa bahay dahil babasagin ko ang bungo niya! Papa, huwag niyo naman po sanang gawin yan. Asawa ko pa rin po si Steven. Kaya papayag ka na lang na gawin niya ng paulit-ulit yung pambababae niya? Kaya ka palaging niloloko ng asawa mo eh. Dahil ginagawa mong tanga ang sarili mo, Chari. Hindi naman po sa ganun, Mama. Ayoko lang po na masira ang pamilya namin. Ayokong lumaki ang mga anak ko na hiwalay ang mga magulang nila. Anak, hindi ka namin pinalaki at pinag-aral ng mama mo para gawin lang tanga ng asawa mo. Kaya dapat talaga sa kanya. Tinuturuan ng leksyon para matuto. Chari! Chari, ako to si Steven! Buksan mo itong pinto, mag-usap tayo please! O ayan na. Ayan na yung tarantado mong Chari, asawa. please, kausapin mo ako! Papa, Alam ko na nandiyan ka sa loob ng bahay! Tuturuan kong tarantadong lalaki na yun kung paano dapat nirerespeto ang asawa niya. Hayaan mo na lang ang papa mo sa gagawin niya, Chari. Papa, sandali lang po! O ikaw! Ano pa bang gusto mong sabihin sa anak ko? Papa, kailangan ko lang po makausap si Chari. Gusto ko lang po humingi ng sorry sa kanya. Sorry lang palang sasabihin mo sa anak ko? Para sa ilang beses mo ng panloloko sa kanya? Pwes, eto ang sagot niya dyan sa paulit-ulit na pagsasorry at panloloko mo! Papa! Ikaw tarantado ang lalaki ka! Ilang taon naming inalagaan at minahal ang anak namin! Kaya wala kang karapatan na saktan at lakuhin siya ng paulit-ulit! Papa, tama na po, please! Chari, ano ba? Umalis ka nga dyan sa harapan ng babaero mong asawa. Chari! Pumasok ka na sa loob ng bahay! Kung ayaw mong pati ikaw, masaktan mo na dito! Kung bubugbugin niyo po si Steven, ako na lang po ang unahin niyo, Papa! Dahil sa tuwing sasaktan niyo siya, para niyo na rin po akong sinasaktan! Ano ba yung sinasabi mo, Chari? Kanina lang umiiyak ka, di ba? Nang dahil sa manloloko sa'yo ng asawa mo. Tapos ngayon pinagtatanggol mo na siya. Ano ba talagang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ang paulit-ulit kang gaguhin ng asawa mo? Para mo na rin sinabi sa amin ng mama mo na sana hindi ka na lang namin binuhay dahil... Ano nangyayari sa'yo? Sumasakit ang bato ko at parang nahihilo ako. Ay nako, halika na nga muna doon sa loob ng bahay at baka mamaya tumaas na naman ang presyo ng dugo mo. Mama, tutulungan ko na po kayo sa pag-alalay kay Papa! Huwag na huwag mo akong hahawakan, Chari! At ito ang tatandaan mo. Subukan mo pa bumalik din sa tarantado mong asawa. Kahit kailan, hindi ka na makakatungtong pabalik sa bahay na to! Papadudot sa kabila ng pagbabanta sa akin ni Papa ay nakipagbalikan pa rin ako kay Steven. Wala mahal ko talaga siya at ayoko masira ang pamilya namin. Kaya nagpadala akong muli sa pagsuyo na ginawa niya sa akin at nang dahil doon, Papadudot, sobrang nagalit ang mga magulang ko sa akin. Kaya nang gabi rin na yon ay umalis kami sa bahay ni Steven kasama ng mga anak ko. Pero doon na po kami umuwi sa sarili naming bahay, Papadudot. Nang magkausap kami mag-asawa ay sinabi ko na ayoko nang tumira sa bahay ng mami niya. At kung gusto niyang magkaayos kaming pamilya, mag-uuwian na lamang siya sa trabaho at sa bahay namin araw-araw. Pumayag si Steven sa gusto kong mangyari. Naniwala na rin ako sa sinasabi niya na hihiwalayan niya ang babae niya na nagtatrabaho malapit sa building nila. Gusto pa sana niyang ipakiusap sa akin sa tawag ang babae para mas mapaniwala ako na wala na silang relasyon. Pero ako na ang umayaw dahil baka mamura ko lang ang haliparot na yon kapag nakausap ko siya. Mas maaga na ring umaalis sa bahay namin sa Steven at medyo late nang nakakauwi dahil mas matagal ang biyahe niya. Kagaya ng usapan namin ay nagtitext siya sa akin kada 2 oras kapag hindi kami magkasama. Sinasabi niya kung nasaan siya, ano ang ginagawa niya o kung sino ang kasama niya. Madalas din ay sinasabihan ko siya na magpadala ng litrato sa akin para mapatunayan na wala siyang kasama na ibang babae, Papadudot. Alam ko na minsan ay sumosobra na talaga ang paghihigpit ko sa asawa ko pero hindi niyo naman po siguro ako masisisi. Lalo na at ilang beses ko na siyang nahuli na niloloko ako. At halos gabi-gabi ko talagang pinagdarasal noon na sana'y hindi ko na siya ulit mahuli pa.
Sana'y hindi na ulit ako lokohin ng asawa ko, Papa Dudut. Ang sakit talaga ng ulo ko. Eto na ang gamot para sa sakit ng ulo mo, mahal. Salamat. Tulog na ba mga bata? Oo, napagod yata sila sa pamimili namin kanina ng mga gamit para sa pasukan nila next week. Sigurado ako na excited na silang pumasok ulit sa school. Sinabi mo pa, lalo na yung panganay natin. Paulit-ulit na nagtatanong kung ilang tulog na lang daw ba bago ang pasukan. Siya kasi mas masipag mag-aral kaysa kay Bunso. Mahal, baka nga pala ma-extend pa ako ng 1 buwan doon sa opisina namin. 1 buwan pa? Akala ko ba 3 buwan lang ang usapan nyo ng boss mo? Sa akin na rin daw kasi papatrain ng mga bagong pasok na empleyado sa kanila. Para raw kapag bumalik na ako sa main branch, hindi na sila masyado mahihirapan pa. 1 buwan ka pa rin palang mahihirapan sa biyahe. Oo pero hayaan mo na. Malaki rin naman na idadagdag nilang allowance sa sweldo ko. Hay, ano pa nga ba? Pagkatapos naman nun, magiging normal na uli ang oras ng uwi mo. Eto na rin pala ang damit mo na pamalit, mahal. Hubarin mo na yung polo mo. Sige mahal, sandali lang at tatanggalin ko lang itong mga butones ng polo ko. Teka, ano yung nasa may dibdib mo, Steven? Alin? Wala naman ah. Anong wala? Ayan o, namumulay ang balat mo sa may dibdib. Patingin nga ako. Wala lang to mahal. Ano lang, rashes. Sabi ng patingin ako. Humarap ka sa akin at huwag mong isarado uli ang mga butones ng polo mo. Rashes nga lang kasi to. Bakit ba ang kulit mo? Hindi ako tanga, Steven. Alam kong hindi rashes yan. Chikinini ang nasa may dibdib mo. Ayan ka na naman, Chari. Ayan na naman yung pagiging paranoid mo. Bakit? Kailan ba naging mali ang hinala ko? Palagi namang tama, di ba? Palagi mo ako niloloko at palagi ka na lang may ibang babae. Kaya ipakita mo na yung dibdib mo sa akin at buksan mo yung mga butones ng polo mo. Ayan! Nasira ang polo ko dahil sa'yo. Sabi na eh. Sabi na tama ako. Chikinini talaga yan, Steven. Niloloko mo na naman ako. May ibang babae ka na naman. Napakagaling mo naman talagang magtago, no? Nagawa mo pa talagang mambabae kahit ang higpit-higpit ko na sa'yo. Ano bang ginawa ko para ulit-ulitin mo sa akin to? Ano pa bang kulang sa akin para paulit-ulit ka na lang maghanap ng iba? Chari, tama na ha? Nasasaktan na ako! Bakit ako? Ilang beses mo ba ako sinaktan? Ilang beses mo akong dinurog, ha? Tinakwil na ako ng mga magulang ko nang dahil sa pagpili ko sa'yo. Tapos eto ka ngayon? Nagloloko ka na naman! May ibang babae ka na naman! Tama si Papa eh! Hindi ka na talaga magbabago kahit kailan! Tarantado ka talagang manloloko ka! Sabi ng tama na! Bakit ba ang kulit mo? Chari! Sorry! Ang kapal na mukha mo para sampalin ako! Hindi ko naman sinasadya eh! Ang kulit mo kasi! Chari! Sorry talaga! Subukan mo bang hawakan ako, Steven? O tatawag na talaga ako ng pulis para ipadampot ka dahil sa pananakit mo sa akin! Tandaan mo to! Ito na talaga ang huling beses na magsasama tayo sa iisang bahay! Dahil ayoko na! Ayoko nang magpakatanga ng paulit-ulit sa'yo! Papa Dudut, yun po ang unang pagkakataon na nasaktan ako ng pisikal ni Steven. Pero para sa akin ay sapat na yon na dahilan para tuluyan ko nang isuko ang lahat sa aming dalawa. Actually, alam ko naman na dapat ay matagal ko nang isinuko ang relasyon naming dalawa dahil ako na lang ang nag-i-effort na maayos ang lahat. Sapat ng dahilan yung paulit-ulit na pananakit niya sa akin emotionally and mentally para sumuko ako.
At ayoko nang hintayin na pati ako ay mawala na ng respeto para sa sarili ko. Kagaya ng paulit-ulit kong ginagawa sa tuwing mahuhuli ko ang mister ko na may ibang babae, Papa Dudut. Inimpake ko na ang mga importanteng gamit namin ng mga anak ko at hindi na nga ako masyadong nahirapan na gawin yon dahil alam ko na kung ano ang mga dapat dalhin at iwanan na gamit. Medyo malalim na rin ang gabi noon kaya tinawagan ko ang isang pinsang ko at nagpasundo ako sa bahay namin. Si Steven naman ay nakasunod sa bawat galaw ko sa loob ng bahay. Ilang beses niya akong pinakiusapan noon na itigil ang ginagawa kong pag-iimpake. Umiiyak siyang nagsusori sa akin at nagmamakaawa na huwag kaming umalis na mga bata. Pero nang dumating na ang pinsang ko ay ginising ko na mga anak ko at umiiyak akong iniwanan si Steven at ang bahay namin. Umuwi ako kina Papa at Mama Papa Dudut kahit alam ko na may sama pa rin sila ng loob sa akin. Sa kanila pa rin ako bumalik dahil sigurado ako na hindi naman nila ako kayang tiisin. Pinatuloy kaagad kami ni Mama sa loob ng bahay nila pero si Papa ay hindi ako kinikibo noon. Pinagpahinga ko na noon ang mga bata sa kwarto at nasa kusina si Papa at nagkakape habang ako naman ay umiiyak na nagkikwento kay Mama kung ano ang nangyari. Nagparinig pa nga si Papa noon at sinabi niya na alam daw niya na kapag sumunod na si Steven sa bahay ay sasama na naman daw ulit ako dito pa uwi. May ilang masasakit na salita rin na binitawan si Papa pero lahat yon ay tinanggap ko, Papa Dudut. Dahil alam ko na nasaktan lang naman siya para sa akin kaya niya nasabi ang mga yon. Papa Dudut, kinabukasan nga ay pumunta si Steven sa bahay namin para suyuin ako. Si Mama ang humarap sa kanya at pinigilan ko ang sarili ko na lumabas ng bahay. Pero nang marinig ko na nagwawala na siya sa labas, sumisigaw, umiiyak at nagmamakaawa na tinatawag ang pangalan ko ay hindi na ako nakatiis pa. Lumabas ako ng bahay at naabutan ko na pilit siyang pinapaalis ni Papa. Pinigilan ko na si Papa sa ginagawa niyang pagtataboy kay Steven. Pero hindi na kagaya ng dati ang ginawa ko, hindi ko na muli pang nilapitan si Steven para yakapin at patawarin. Sinabi ko sa kanya na umalis na siya ng bahay namin kung ayaw niyang mas lalo pa siyang masaktan ni Papa. Lumuhod po siya sa harapan ko, Papa Dudut, at niyakap ang mga binti ko habang umiiyak na humihingi ng tawad para raw sa mga naging kasalanan niya sa akin. Pero hindi na ako nagpadala pa ulit sa kanya. Hindi na ako nagpadala sa pagsuyong ginagawa niya sa akin, ako na mismo ang nagpaalis sa kanya sa bahay namin, Papa Dudut. Umiiyak na rin ako noon nang sabihin ko sa kanya na ayoko na siyang makita at makasama pa silang bilang asawa ko. Ilang beses pang gumawa ng paraan si Steven para suyuin ako na bumalik sa kanya, Papa Dudut. Ilang beses ko rin pinigilan ang sarili ko na huwag ulit siyang patawarin. Kinumbinsi ko ang sarili ko na kaya kong mabuhay na hindi na siya kasama. Basta nasa tabi ko lamang ang mga anak ko at mga magulang ko. Nagawa ko naman yon sa loob ng mahigit 2 taon na rin. Single parent na ako ngayon at huminto na rin si Steven sa pagsuyo sa akin. Nagpapadala na lang siya ng maliit na pera para sa mga anak namin. Ang balita ko nga rin ay may iba na siyang babae na kinakasama sa ngayon. Kung kaopisina man niya yon o hindi ay wala na po akong pakialam pa. Ang focus ko ngayon ay mapabuti ang buhay namin ng mga anak ko at nina Mama at Papa kahit na hindi na namin kasama ang lalaking sobra kong minahal noon. Ganon pala yon, Papa Dudut, mas magagawa mo mahalin ang sarili mo kapag itinigil mo ng gawing mundo ang taong mahal mo. Dahil ngayon, alam ko na kung paano mas pahalagahan ang sarili ko kesa sa ibang tao. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chari. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.